Yo, what's up mga bro? So, eto na naman kami ni Red. Kasama na naman natin sa Red. Meron na kaming gustong i-share, kaya nandito na naman kami. Bukod sa hindi kami makalabas. So, gagawin natin mag-tutorial ngayon. Kaya dito na naman tayo sa loob ng bahay. So, nung nakaraan, may share kami ni Red. Kung alin yung mas maganda. Yung camera ko o yung camera ko? Pareho lang maganda. Ano sabi mo? Pareho lang naman pala. Oo, tama. Ganun nga. Meron na naman din tayo si-share ulit. Nung nakaraan din, may video tutorial kami. About sa paggawa ng 3D na text. So, kung napanood nyo yun o hindi pa, balikan nyo ulit para makakuha kayo ng mga ilang tricks tsaka mga tips kung paano gumawa nun. At ngayong gabi, ili-level up natin ng konti. Lalagyan natin ng hahaluan natin hindi lang yung 3D text, lalagyan pa natin Para ng mas video. maganda. Yun ang ituturo namin. Oo, tama. Para mas maganda yung video natin. Pwede yun. Lagyan natin ng background. Oo, tama. So, umpisahan na natin. Step 1, siyempre, dapat i-download nyo sa cellphone nyo, kung ano man yung gamit nyo, lahat ng apps na naiisip nyo. Oo, pagsasama-samahin natin. Pero gusto namin i-recommend sa inyo yung una yung KineMaster. Oo. Pareho din may KineMaster. Tsaka ano pa? Pixel Lab, o Pixel Loop, Intro Maker, yung Tama. animated Maganda text. Lahat yung maganda yun. Pwede natin pagsama-samahin. Oo, tama, yun nga. Yun nga, gagamitin natin lahat yun. Pagsasama-samahin natin. So, pag meron na kayo yun, so, ang mahalaga, kagaya sa yung isa tayo sa Pixel sige. Lab. Sa Pixel Lab, madali lang naman gamitin yun eh. Type nyo lang yung pangalan, yung pangalan ng channel nyo. Tsaka yung mga gusto nyo ilagay na words. Pwede type nyo lang, tapos gawin yung 3D. O kung kagaya ng gusto nyo, yung kagaya ng ginawa namin na nakaraan, yung letter by letter na bumabagsak yung Blue TV Philippines. Kayang-kaya nyo yung ituturo namin. Pwedeng letter by letter. Yun nga lang, medyo matagal. Hindi kagaya ng isang words lang, sandali lang. Pero depende sa inyo. Oo, tama. Bakit? Kaya niya yan. Palagay mo kaya na. Kaya niya yan. Oo. Madali lang naman yan. Yun nga. So, pagka punta nyo sa Pixel Labs, na i-type nyo, naging 3D na yung pangalan nyo, kung ano man yung ilalagay na gusto nyo, tapos kumuha kayo ng yung kung sa intro, yung intro maker, kumuha kayo ng kunin nyo lang yung background video. Tama. Kung anong video na isip nyo na kahit kumuha lang kayo doon. Kunin nyo lang, huwag nyo lalagyan ng text. Pati yung mga effects, kunin nyo na rin lahat. Kung anong naisip nyo itsura ng effect nyo sa intro maker, sama natin yun. Sa lahat ng naisip nyo. Tama. Oo, tama yun. Pwede yan. So, ang samahin nyo. Tsaka nga yung green, yung video na gusto nyo, yung background. Yung kukunin nyo sa YouTube, yung may green na background. Yun nga. Para pwede natin gamitin. So, yun nga. Pag nakuha nyo na lahat, kagaya na sinabi ni Red, yung about sa yung kukuha kayo, mag-download din kayo ng yun nga, yung animation na kahit anong video, animation na may green na marami dyan sa sa YouTube, pwede nyo i-download. May sinasabi ni Red na may green na background ng mga video, i-download nyo lang yun. O kaya yung mga picture na may green background, i-download nyo lang yun. Yun ang yun ang magiging kasama sa video natin gagawin.
step by step lang. Tapos, pag nakumpleto nyo na yun, hindi pumunta na ka ng KineMaster. KineMaster. Oo, yun yung i-edit lahat, Lahat. i-attach lahat. Oo, lahat yung pagsamahin. So, paano Oo. gagawin doon? Tama, pagsama-samahin nyo sa KineMaster. Madali lang yun. Oo. O yun nga, mag-type kayo ng ng text. Tapos lagyan yung background na, yung background na video. Tapos ipasok nyo yung may green na video, yung may green background, yung mga animation. Oo. Sama-samahin lang. Pagsama-samahin nyo lang. Pagaya ng ginawa yung Super Mario. Pwede nyo gawin yun. Basta kumuha kayo ng video na may green na background. Pwede nyo paghalo-halo. Oo, tama. So, yun nga, mga guys. Madali lang yung basta sundin nyo lang yung step by step. Una, i-download nyo lahat na apps na alam nyo. Kung yung video kung nyo galing na intro maker, edi kunin nyo lang yung background, huwag nyo lagyan ng text, pati yung effects. Tapos, yung Pixel Lab, maganda kasi yung Pixel Lab, madaling gamitin. Doon kayo mag-type ng text na gusto nyo, letter by letter, o isang buong word. Kayo bahala kung anong style. Tapos yun nga, yung mga background na video, or yung background video, or yung parang anime. Super Mario. Mag-download kayo yung may green na background. Oo. Kasi pag ginamitan niya ng chroma key, bawala yung yung background na yun. Ang makikita lang yung background video na kagaya na kinuha niyo sa intro maker. Yun. Oh, what's up mga bro? Ito ulit si Blue. So ngayong gabi, kasama natin si Red. Maraming nagtataka kayo bakit namin kasama si Red. Actually may gusto kaming